What's up mga kaburaot? This night, papasalamat ako sa YouTube dahil nakabili ako ng bagong cellphone. Diba? Realme 3. At nagpapasalamat ako sa manager ko na si... Ayoko siya pangalanan kasi baka padekwat siya. Ngayon, ito nga pala si Kuya Jay. Pinakapangit sa lahat. See? Can you see that? Diba mukhang tanga? Isang smile naman dyan, oh. Putang ina, pogi. Daig pa si Andrew E. At ito pa nga po pala si Andrew E. Kung hindi pa nakikita in the personal, ito siya sa picture. Diba? Ang gwapo. At ito po sila ngayon. Wala silang magawa ngayon. Kaya nagbibidog sila. At shoutout ko po pala sa RB. Sa RB. Respetadong Vapers. Salamat po sa inyo. Ang topic po natin ngayon, mga kaburaot, ay pa isang pogi, pumasok. Guryukin. Ngayon, mga kaburaot, dito sa misteryosong bahay na to ay nagkakawalaan ng 10 piso, pati brief. Yon. Panyo. Then, ang kulang na lang, pati cellphone kong iPhone 5 na pinakamamahal yung cellphone, na yung mga picture ko, nanakaw din. Kaya, sabi ko nga sa inyo, huwag kayong mag-iiwan ng mga gamit, gadget man lang sa inyong mga bahay. Ito nga sila, oh. Hey, Rap. Putang ina. Gwapo. Gay along, bro. Mukhang tanga lang, mga kaburaot, diba? Bobo nga kasi. Mukha doon, tangina mo. Marami ang bilog. Salamat sa sponsor ng KKK Vapers. Papasalamat ako sa bobo ng shop ng KKK. Then, sa sponsor ko. Kung di dahil sa inyo, daw makakuha ng mga ganitong juice. Shoutout ko nga pa pala yung Crazy Chef na juice. Shoutout ko kayo. Sa mga bobo ng Greek Vape. Shoutout ko kayo. Ngayon, mga kaburaot, mayroon po akong isang talata na sasabihin sa inyo. Ako kasi ay broken. Broken ako. Wala na nga akong motor. Wala na akong vape. Nagmamahal sa akin. Broken pa ako. 4 na katangian na iniwan ako at sinaktan ako. Sabi ko sa inyo, pagmamahal din isang tao, yung sagad-sagarin. Pag sinabi natin na 100%, yung kalahati sa kanya, yung kalahati para sa iyo. Tandaan niyo yan, mga kaburaot. Kasi ako nasaktan ako. So yun, broken ako, pero kinaya ko ng sakit. Kinaya ko sakit. Kaya nagpagkapit ako, saan pahit ako yun, oh. Kung di mata sa camera, yan. At dahil sa kanya naman ako nakakatigawat ng ganito, nakapuyit namin. Sana naman, John Wayne, yun, broken talaga ako. What the fuck, kid, into manners, man. Fuck you. Sorry, nanti ko pa po kasi yung bibiling ko camera, Canon DSLR sa joystick na pang-vlog. Kulang pa ako sa gamit, kaya tamang Realme vlog muna ako ngayon. Wala yung iPhone ko kasi nandun po yung mga video ko. Lista pa po. At ay, sige boy. Masabi ko na po ay please like, comment, share, and subscribe. Bye.